guys, so for today's video, ayun nga, may share lang ako sa inyo, no. So medyo matagal ko din tong hinintay kasi nga mali yung dumating sa akin. Pero this time, okay na siya guys. So, and guys, if bago tayo mag-start, if bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para always kang updated every time I upload my video. So, ayun nga. So, ayun nga. Napaka happy ko kasi nga nakuha ko na yung t-shirt na ipiprint ko, which is ito yung yung t-shirt na in-order ko sa Shopee. Pero nga lang, may mali. Kaso, yung name ko dito, hindi nalagyan ng seller sa Shopee. So, which is ito lang yung nalagay, YouTube lang, tsaka yung sign na YouTube. So, ang maganda kasi meron na siyang name. So, pinaprint ko ito sa kilala ko, sa pinagawan ko din ng sticker tsaka jersey. So, magbablog din ako if dumating na yung jersey ko na pinagawa na Lady Ilongga Rider. So, ito yung t-shirt ko. So, nilagyan ko ng name ko sa channel ko para maganda tingnan every time na mag-upload ako or every time na may magtatanong ng channel ko, so madali nila ma-trace yung channel ko. So ang maganda kasi meron siyang white tsaka black. So in order ko medium size ata to. So ito naman yung black. So pero feel ko mas maganda yung white kasi malinis, pero okay naman din yung black. Pero ayan, ito yung sa front niya. So may pangalan siya na Jolly Grace Vicinidad YouTube na sign, tsaka dito din sa likod. Ayan. So ang maganda kasi pulido yung pagkagawa niya at saka murang-mura yung pa-print ko. If gusto niyo magpa-print or gusto niyo gawa ng sticker o something na magpa-layout, i-contact niyo lang siya. Ilalagay ko lang siya dito sa screen. So, pwede niyo siyang i-contact guys. Sabihin niyo lang na ni-refer ko kayo doon sa kanila. So, maganda din sila meron silang branch dito sa Banga, tsaka meron din silang branch hindi ko lang alam if meron sa Marbel, at tsaka meron din sila sa Jensan. Pero ngayon kasi lockdown, hindi ko pa nakuha yung sa jersey ko sa Lady Ilongga Rider kasi nga na-lockdown yung Jensan. So, ayan. Atong t-shirt na to, binili ko to sa Shopee. So, which is 210 o 250 I think yung presyo nito. Kaso nga lang, yung naglagay is yung YouTube lang. So, mas maganda, mag-reply ko yung agad. Siguro mali ko din kasi hindi ako agad nag-reply sa seller. Mga after 2 days ko po siya bago na-replyan about sa name na ilalagay dito. Ayun nga, napaship niya na agad-agad kasi hinahabol din siguro yung Shopee na baka ma-decline yung order. So, sayang din naman. So, ayun nga, nagdagdag lang ako ng gastos kasi yung ginastos ko dito mga 200 plus each. So, yung dito, yung pa-print, buti nga lang nakamura ako kasi 50 pesos yung print dito sa t-shirt na to. So, ang maganda kasi every time na mag-vlog ka, every time saan ka magpunta, or like for example mag-adventure ka, so atin mo lang itong YouTube channel mo and then pipicture lang nila if ma-flex mo sila sa YouTube. So ilalagay lang nila sa YouTube yung name ko. Ayan, ito makikita agad nila, picturean lang nila, no. So ayan, marami nagtatanong if binabenta ba daw tong t-shirt na to. Pero sa ngayon po kasi hindi po ako nagbebenta pa ng t-shirt, pero baka soon po kasi ginaplanuhan ko pa na i-merchandise siya. So, ilagay ko din siya sa Shopee if may time ako na sa Shopee, no. So, meron din kasi ako account sa Shopee, guys. If gusto mag-order, pwede din kayo mag-contact or pwede din kayo mag-order. So, nagbebenta din po ako ng legit front row products po sa front row. So, ayan guys, i-add ko to sa sa Shopee natin. So, thank you so much na Sir 30 sa nagpa-print nitong t-shirt na to. Thank you so much. And then yung sa nagpadala nitong t-shirt na to, so hindi ko alam kung sino yun. So, lalagay ko lang dito guys if ever na o-order kayo. Kasi meron din sila mga customized t-shirt or depende sa if ano yung gusto nyo guys. So, ayan, ito yung t-shirt ko sa malapit. And then, ito naman yung sa likod. Back and front. Ayan. Tingnan nyo guys. So, maganda kasi guys, may name ng channel mo. Ayan. So, and guys, sa mga naghihingi pa ng sticker, huwag kayong mahiyang maghingi sa akin kasi pwede din ako mag-meet up sa Sorana 7-Eleven or pwede din sa Marbel, so sa HYD sa Round Ball banda. So, contact din ako guys, huwag kayong mahiya guys, tsaka every time na every time na makikita tayo sa daan, huwag kayong mahiya na
i-approach ako kasi nga, hindi ko din kasi alam na nanonood kayo ng mga TikTok ko, tsaka yung mga ano ko sa mga YouTube channel ko, yan. So, thank you so much guys kasi running for 9,000, running for 10,000 followers na tayo sa TikTok, and then 24,000 likes, hearts, likes pala, yan, likes sa TikTok. So, maraming salamat guys kasi nga, nandyan pa rin kayo even na kahit sa ibang lugar, Iloilo, may makilala, Cotabato, or kahit saang sulok ng lugar. So, meron talaga nanonood ng TikTok natin at saka yung vlog natin. So, mga motovlogger dyan, shout out sa group ko din, Charity Lady Riders, and sa mga Food Panda riders natin sa Coronadal. Ayan, nanonood sila ng mga vlog natin, at saka sa mga JNT Surala, no. So, thank you so much kasi always din sila nagsusupport sa akin, guys. So, eto guys, soon baka magbebenta tayo ng t-shirt, pero not now pa, pero soon pagpaplanuhan pa natin yan. Ayan. So, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel lang, guys, and then mag-comment kayo if ano yung maganda, black ba or white. So, ayan guys, baka soon magpapa-giveaway ako ng jersey. Ayan, so last vlog ko, in-mention ko din yan. So, nagpaplano ako, baka this 3,000 subscriber, baka magpapa-giveaway ako ng jersey. So, sa mga gustong mag-avail, so, stay connected, o gustong mag-join ng ng giveaway natin. So, madali lang, wala ka ditong babayaran. Basta cooperate ka lang sa ipapagawa ko sa inyo. So, madali lang naman po yan. So, ayan guys, so, update lang po tayo. So, shinare ko lang po yung t-shirt ko galing from YouTube. So, maganda lang guys, kay may uniform na tayo every time na lalabas tayo, no? Kasi nga meron tayong outdoor vlogging, indoor vlogging. So, maganda kasi hindi magastos sa damit daw. So, diba, para at least tipid. Ayan, so, and then especially, so, may nagpadala po sa akin may nagbigay po rather sa akin ng flowers. So, maraming salamat po. Kilala mo na kung sino ka. So, thank you so much. So, every month po siya nagbibigay ng flowers sa akin. So, thank you sa love and support mo. So, palangga ko gid ka mo, palangga tagid ka. So, ayan, so, ito yung binigay niya sa akin na flower, guys. Ayan, so, sobrang nice kasi every month niya ako binibigyan ng flowers. So, thank you kasi parang feeling ko nagdidibo ako ngayong ngayong month. Yan. So, last kasi mga red, white. So, yun yung binibigay niya sa akin. So, thank you so much. Ayan, sobrang ganda ng flowers na binigay mo sa akin. Ayan. So, thank you. Ayan. Thank you. I love you all. So, sa mga hindi pa nakasubscribe ng YouTube channel natin, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. So, sa mga gusto magpa-shoutout dyan, guys, huwag na kayo mahiya. Comment lang kayo, guys. So, maraming salamat sa supporta ninyo. And then, sana'y maging maabot tayo agad sa 3,000 subscriber, no? So, dumadami na yung subscriber natin. So, thank you so much talaga, guys, sa mga nanood ng vlogs natin, nag-share. Yan, maraming salamat, guys. Especially sa mga resellers ko din, guys. So, ito pala sa mga gustong mag-join ng resellers ko sa Jolly's Baligya Barato. Ayan. So, pwede nyo po i-search sa Facebook. Ilalagay ko po siya sa screen para meron po ako yung idea kung ano po yung i-type ninyo sa Facebook ninyo. Ayan, guys. So, dito nagtatapos yung vlog natin. So, thank you so much sa nagpadala ng flowers, sa nagbigay ng flowers, and then sa t-shirt, sa nagprint. Maraming salamat po. Thank you guys. Salamat. Ayan, thank you po sa flowers. Sobrang ganda. Nagustuhan ko po. Thank you. I love you all. I love you. Mwah.